another video na naman po tayo. So, ngayon nahihilig tayo sa mga mga pagkain. So, nag-order ako last May ng para siyang ba 'yun? Pack ng ng milk tea. So, bago yan, syempre, don't forget to subscribe to my YouTube channel. Syempre, para updated din kayo sa aking mga videos, sa aking vlogs, please click the notification bell. So, ngayon, meron tayong InJoy product siya ni Shopee. So, eto, meron tayong InJoy Caramel Sugar Powdered Milk Drink. Tapos, meron din tayong favorite ng lahat, ang Tapioca Pearl. Ito. Ano siya? 1 kilo. So, madami-dami din. Ito siya. Nanood na rin ako sa YouTube kung paano siya lulutuin. So, medyo alam na natin kung paano yung gagawin. Papakita ko na lang din sa inyo kung paano yung pagluluto nito. Okay? Tapos, syempre, ang ating though pwede naman tayong gumawa nito pansarili, pero bumili na rin ako ng caramelized sugar syrup. So, gawin na natin siya. Okay? Tara na. Oo, ingay mo eh. Ito naman, hindi siya pwedeng ibalik ulit sa ref kasi based sa nakita kong pagluluto kasi yung mga uncooked na na tapioca pearls, hindi siya pwedeng i-refrigerate kasi nga magmo-moist siya. So, hindi siya pwede. Kasi sayang lang yung pearl. So, dapat ilalagay nyo siya sa Tupperware daw na airtight. Basta yung something doon. Kalimutan ko.